Let's go! Welcome back to my YouTube channel. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Good morning po sa inyong lahat, mga kapatid ko dyan sa iba't ibang panig ng mundo. Mga nagtatrabaho na dedicated, working hard. Nawa po ay mag-ingat po kayo sa inyong mga aktibidad, sa inyong trabaho, sa lahat. Kung kayo man ay nasa day off o nasa bakasyon, ano man ang inyong problema o pinagdadaanan, keep on moving and just power on, guys. And trust God always and keep it healthy. God bless. Good morning again. Ito po, nag-greet sa inyo ng magandang umaga sa inyong lahat. At nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta at nanonood ng aking simpleng vlog. Patuloy niyo po akong suportahan at patuloy niyong panoorin ang aking simpleng vlog. At ako'y nagpapasalamat ng taos puso sa inyo from here. Sa inyo, marami pong salamat. At kayo ay nandyan na sumusuporta. Coffee po tayo. Ayan po. It's been a month now. I've been here in my farm and I just accomplished a little thing. It's just a tip of iceberg yung na-accomplish ko. Baka wala pa ako dito sa farm. Ang isusunod po naming activities ay ang roof ng storage facilities muna. Ayan po siya. Chinek po namin yan. Medyo may mga maliliit ng butas. We're getting ready for rainy season, so we're just patching some holes. We'll put some bulka seal on it and paint it. And it's a huge task or big job po sa amin ito. Ayan. So, ayan naman po ang pool. Ang mga kids kagabi, mga teenagers, ay nag-swim po sila kagabi. It was so hot here and the kids are having a dip last night. The teenagers, the kids, and they're all my nephew and nieces that I've never been seen for a long time. So it's like a get together kind of no thing. And ayan po, na malaki pong benefit sa amin na lahat ito, na even my neighbors here, they're coming here. So libre po sila. It's a free when you come here to cool down a bit. And it's one of the blessing here. So so ayan, sa cousin ko na dyan sa Suri, si Miss Eva Sabatin, na uuwi I think this coming week. So have a nice trip. Shout out sa iyo. Nawa ay kahit coffee lang, brewed Let's coffee. go! Ayan. Now it's joke. It's a joke. So just have a nice trip and enjoy your vacation here in the Philippines. I know you're working hard. You're such a
a good cousin, so good person. So ayan, straight up po siya. Kung nasa Instagram po kayo, makikita ho niya siya. Nag-invite ho siya sa amin ng lunch. And the team is Korean team. Shout out sa'yo. Thanks for the love sa pagkain, sa pag-estima mo sa amin. So salamat. Nawa si Auntie ay nasa mabuting kalusugan, and we'll keep on praying for everyone na lahat ay maging healthy, because health is wealth. No matter kahit gaano ka man kayaman, kahit ano man ang ginagawa mo ngayon, kung may sakit ka, I've been there. So physically, mentally, it's so hard, but God is always there. If you call him, you pray for them, pray for every wishes you want, and he will grant everything and more than that. So from here, coffee with Tito Arnold in the morning. Yan po ang aking plano. Nandyan na po yung mga materyales. Tight lang po ang budget ko. Very, very tight. Maging ang mga sa labor ko, medyo yan, naunawaan nila ako, si Cousin Ramil, and I will pay them in the end na magugustuhan nila. So ayan po, dito po bumisita lang po kayo, at ako'y palagi pong nandito in the morning until afternoon, and then we'll go somewhere else, like my registrations on the car. So we have to schedule that again, because here you had before you registered your vehicle, you have to go to an air care facilities. So yung emission nyo, kung maitim na, ipapix po nyo po yan sa mga mechanic. Kaya hindi po papasa pagka maitim na ang exhaust nung vehicles nyo, which is kailangan ng kan. Pero sa ibang bansa ho, inalis na ho yan I don't know here, but we have to follow the rules and regulation here in the Philippines. So ayan po. Kaya kahapon hindi namin siya na-registered. Wala po kasi yung kakilala namin doon na pumila kami, na pinsan ko rin noon na nagtatrabaho sa motor vehicle. So ayan po, ang update namin kay Jeep 1, nasa repair shop po siya. Kailangan po ata ng hydrobox para sa brake. Yun pa naman po ang pinaka-importante. As I said, matagal na siyang na-stock dito sa storage facility namin. Marami na rin po siyang naging sakit. At i-reveal ko po siya sa inyo ang total transformation ni Juan, ang aming Jeep. So abangan nyo lang po. Let's go! Revelation ni Jeep 1.
go. Stay safe. Still, the Lord is in control. So, there you go. Good morning from my farm to Nueva Ecija. Magandang umaga po sa inyong lahat. It's a wonderful morning again. And welcome to my vlog. Nandito po ako sa farm, Nueva Ecija. Bisitahin nyo lang po ako kung may time po kayo. At i-entertain ko po kayo sa abot ng aking makakaya. Good morning po. And mag-ingat po tayong lahat. Keep it safe, keep it healthy, keep on moving, and power on. God bless. Sakit ng mga kinagat ng langgam. Oh, they bit so hard, this fire ant. Woo! Galisin na tuloy ako. Galis-galis na. Ayan po. Morning vibes here. So quiet. You can hear the bird. Let's go.